Hoy sika, awan bibiyang kuno sino te botos mo. Basta lakit di, boto ka ng tagita na ganak mo. Hoy sika, nagalisto pa nawin niya. Nagalisto na kape pinanawanin. Kawan mo, nagsakit ko'y pusong ko. Path, young Nakita Mo. Young Crush Mo. Hi, how are you? Hi ading. Chat ni Manong. Awan bishop, agtatakaw lang manok. Path, young Nakaharang Yulo. And Cackless Mo sa Blackboard. Excuse me, hey, excuse me. Hoy, taulom na katagdakkel. At taulom di makikita mo na, kita di susurat di kawanin eh. Po, Diyos ko, nakatagdakkel di ulo, di pa naman itapkal, di rupa na di blackboard. Hoy, sika. Uray ka sinsin ka, ay ayatin ka. Amoyo, basta pinagtutudo, balatong si dati Lucano. Nabayag akon to'y lubungin, jakpay naramanan, tay kunkunan. Hoy sika, maminsan pa ngay marites mo tibiyag ko, aradwek ta subsub mo. Magaling kang kupal ka. Bago! Kunada, nakabutbuting ka no iti al-alya. Kunakmet, mas nakabutbuting adi umutang tapusan nga nagpakitan. Kinalimutan utang di mabayaran. Amoyo, nung namuryot itina, awan kwarta na dayta. Magaling kang kupal ka. Hoy sika, kaslam na sinayang tabiyag mo nun sinam ti taga Isabela. Alam nyo, walang tahimik na buhay kapag may marites kang kapitbahay. Magaling kang kupal ka. Wow, beautiful nature. Bari-bari, dayo-dayo ang pagbatbati minga. Bari-bari, dayo-dayo ang pagbatbati. Hoy sika, noy ayatim ti may isang nga tao, ilaban mo. Yam no duwa ti ayatim, paglabanim. Amoyo, iti lalaki, duwa ti ulo na dayta. Ije nga to, edukado. Ije baba, ay na, delikado. Magaling kang kupal ka. Bago! Amuyo, iti tao nga naapal, nagmayat ipalapal. Amin nga Ilocano, napipintas kin nagagwapo. No daman makita mapangit, na ikamang lang dayta sigurado. Hoy sika! Isukat bumit lang gayam ako sa sabali. Yung gasgastuan kapay ti ado amani. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Dear lakay, no dabalak mo ang babae, siguraduhin mo yung lugar sa bali. Tamadi ka nga sisibiyag ngay kali. Magaling kang kupal ka. Amoyo, basta inauna, adabagbagtit na dayta. Magaling kang kupal ka. Bago! Madikag sapul labyom, numalamlamin ka.
Aglugaw kalaktan, ang damit lang titlog na. Amoyo, awan tinasingpit akatugangan, no impakta ti manugang. Magaling kang kupal ka. Hay sika! Kapag insukat mo ako sa iba, iablat ka talaga o kinam. Hay sika! Awan bibiyang ko no sino ti botos mo. Basta lakid di, boto ka ng tagita na gandak mo.